Good morning mga Padaba! Welcome to my YouTube channel! Okay, wala ham. Pero na lang chicken, mortadella. So, wala ham. No, chicken. Chicken mortadella. Dahil walang ham, ito lang. Okay, how is the arrow style. Good morning guys! Ayan, gagawa po tayo ng homemade pizza. Tapos, din spread mo siya. Pangpaano lang inining, pampakulay. Ano yung pizza sauce? No, this is tomato paste. So, din saka mo nalagyan ng ng Pizza sauce. Oo. Natakutan ko yun. Naiktar mo buksan ko ang saro na bubugyan mo. Pero okay na yun. Kaya mas masarap pag may insan sa ganyan. Hindi, mas makalagnat din yung mga pag-ingredient sa akin sa Pilipinas.
Let's put it in the oven. Okay. A few moments later. Sigurado ka na rin niya? Mas gilid. Para nasunog ang kuwan? Mas gilid. Oh. Wow! Juicy ha? Meanwhile, Pizza! Ooh, yummy! Ito na po ang ating homemade Hawaiian pizza. Tara, tikman po natin. Sana'y nag-enjoy po kayo sa panonood. Don't forget to click the notification bell button para ma-notify kayo every time may new upload ako. Marami pong salamat. Once again, this is VG. Stay home, stay safe everyone. Bye mga Padaba!